Hello mga Yiniens. Mga Yiniens, no, nasa likod ko yung Samurai 155 ng Euro, no, Euro Motors, no. Available naman yan sa mga sa mga branch ng Mitsubishi. Ngayon mga Yiniens, dito sa may Mitsubishi Lingayen branch, no. Along highway lang sa mga Yiniens, no, halos tapat lang ng Sentel po ng Lingayen. Kung may mga Yiniens, mapakita ko na sa location ng mga Yiniens. Sa mga Yiniens, tara naman silipin natin yung Samurai 155 ng Euro. Yun yung yung Sentel po ng no, na Lingayen, Pangasinan. Ay sa mga so, Barangay Tunton, no. Ayan. Ito mga so, Euro Motors location. Ayan. May mes, no. Papagadak na yung mes ito, yung Samurai 155. Ay mes, so, guwapong. Ayan. Bagong design ito mga so, kulay, may pagka siya, green, no. May pagka green na dark green, no. Ayan, yan so yung bagong kulay niya. Yan yung itsura niya ito ngayon so. Ayan. Tapos may na dito yung Euro na nakalagay dito. Tapos mamaya may ipakita ko yung presyo niya. Tapos ngayon so dito naka-disc brake sa harap. Naka-disc brake siya sa harap. Tapos may yung niya, yung is so 100 by 80, no. 14 yung rim niya. Ayan, naka-tubeless siya, tubeless. Ayan so yung niya. Dalawang so. Tapos dito mo yung niya sa baba, no. Tapos dito mo yung meron siyang sabitan dito. Ganun pa rin siya mayas, no. Ito yung kulay niya. Kagandahan ito yung upuan niya, no. Kakaiba. Ayan. No, may design, no. Ganda. Ganda may yan, so. Yung upuan niya. No, may design. Tapos color brown. Yung upuan niya may yan, so. Tapos tumayas yung taillight niya sa likod. Ayan. Dito may yan, yung may reflector dito, may ilaw. Tapos ito yung flasher niya. Ito may yan yung sa taillight niya dito. Ayan. Sa likod mo yan, sa kanan na naka-display dito. Sa likod naka-display ko. Tapos 120 by 70 15. Tapos naka-tubeless. Ano yan sa itong mag-band guard niya mo yan sa yung muffler guard. Ayan mo yan yun sa. Ayan mo yan sa Samurai 1555. Ito mo yan sa yung design niya. Ayan. Ganda. Muna ang Euro. Pero yun sa mga so. Tapos yung bago sa ito may yung bago na upuan. Sa mga so upuan niya bago. Tapos dito mga so ito yung design na susi niya mga so. Susi niya mga design. Yan. Tapos dito para sa upuan mga so. Tapos dito yung mga kilis na yung kilis. Kilis na. Maninyas na ito yung starter nya. Ito yung busina. Ito ata yung niya, pas ilaw kailo. Pero ano ito yung pass light. Nagpakita mo yan siya, pass light. Tapos may yung presyo nya, no? Yung price nya. Ito mo yan so Samurai 155 EFI, no? Yung Mitsubishi, no? Cash niya is 89,900. Down payment is 5,000. Terms niya is 6 months niya is 16,784. Sa 12 months niya is 9,199. 18 months niya is 6,607. 18 months niya is 5,401. 30 months niya is 4,634. Sa 30 days patong kami is 4,135. Ayan mo yan yung presyo. Samurai 155. Guwapo. So yun lang sa ngayon mga yan. So dito sa may Mitsubishi Lingayen branch, no. Shoutout talaga kay Sir Marlon. Siya yung manager dito, no. Siya yung nag-assist natin dito para ma-prepare tong itong 155 Samurai FI.
Okay mga yans, no? Salamat sa panood. God bless you. More power, keep safe. Sana sa butik ng bye bye mga yans.